cast and the directors, and also the producer na rin. Gusto ko lang malaman, kasi we all know there dalawang karma, may good and bad karma. Naniniwala ba kayo sa karma? And ano na yung karma, matinding karma na naranasan ninyo sa buhay ninyo? Let's start with Paula siguro. Yes, naniniwala ako sa karma. Dahil yung buhay ko, isa yun sa mga pinapaniwala ko talaga na do good to others and then everything good will happen to you. So, talagang naniniwala ako dun. So far naman, lahat ng karma ko sa buhay ay maganda. And I'm very thankful for that. Isa sa mga karma ko maganda is dito ako, kasama ko ang magaling na cast na to at ang napakagaling na aming mga director. So, good karma ako so far. Yes, Krista. Yes po, naniniwala din po ako sa karma. And like din kay Paolo, good karma naman siya. And kung nakakaranas naman ako ng bad karma, tinitake ko siya as good karma for me to learn sa mga past experiences. Thank you. Krista, sandali. Example ng bad karma na naranasan mo. Example ng bad karma na naranasan mo. Hindi, siguro yung mga past issues ko nga. Pero ano naman siya, yung tinitin ko siya as good para ano ba yan, maging okay yung future, ganyan. Okay na yun. Ano pangalan kasi yung mga marketer? Sini kao. No, yeah, I mean karma, 100%. And I don't think it just extends to like how you treat other people. Because all my life, like si Paolo, I've been up and down under the wheel. And I noticed that I don't really treat other people poorly. In fact, I've been raised to treat everybody as equals, right? But I realized also that it goes and it extends to how well you treat yourself. And ever since I started being nice to myself, the world started shining back at me, so I'm really happy. And it actually started during our time, huh? Yeah, that's cool. See, ano, follow-up lang. Meron ka bang bad karma na naranasan na meron kang natutunang magandang life lesson? Dami yun! Kasi puro kayo good karma eh, parang mispice. Yung bad karma na may natutunan kang life lesson. It's like yung na-mention ko kanina, it was more of not how I like treat the world around me, it was more of how I treated myself. And I think I treated myself so well that the universe turned its back on me. I partied too hard, is that what you wanna know? Yeah, so anyway, yeah, after that, like I said, first question, you start treating yourself better, the universe, it smells back at you. Okay, then, no. Well, katulad po ng mga kasama ko, naniniwala din po ako sa karma. Pero hindi po ako naniniwala sa revenge, parang gano'n. Naniniwala din ako na may mga tayo sa buhay ko na may mga nagawa ko mali, may mga nasaktan akong mga tao. Pero I think hindi ko consider na bad karma yung bumalik sa akin because kung may naranasan man akong mga hirap sa buhay dahil sa mga nagawa ko before or may mga naranasan ako na naging uncomfortable ako, I think ang good karma naman nun is natutuwa ko, nag-grow ako as a person, as an actor. I don't think nandito po ako ngayon kung hindi ako natuto sa mga bawat pagkakabali ko, kung hindi ako nag-fail, kung hindi ako natuto sa bawat mga nangyari sa akin before. But it doesn't mean naman na kapag kinarma ka in a bad way is you're a bad person. Hindi naman po ganun yun. Part of the life, lahat naman tayo nagkakamali, and lahat tayo for sure. Doon sa bawat bad karma na yun, may natutunan tayo. And for me, kung meron kong natutunan after noon is, it's a good karma for me. Yeah. Ako 100% naniniwala sa karma. Kaya nga nagkaroon ng karma. Kasi ako nagsulat din ng pelikula na ito. Of course, there's always good and bad karma, but at the end of the day, bottom line, universe will always find a way para itama kahit na nagkaroon ng... I mean, wala nang perfectong tao.
personally, I did some crazy stuff. Pero, lahat kong naranin naman may ginagawa yung universe or higher being, God, maybe para ilagay ako sa tama para, I think, the bad karma really is yung iparara sa'yo yung mga life lessons na, ginawa mo ito sa ito yung consequence. Pero yun na nga, ang pinaka-importante, the good karma is, babalikan mo yung mga hardships na pinagdaanan mo because of the consequence of your wrong decisions para mas maging strong ka. And me, personally, as a director, as a writer, nagagamit ko lahat ng pangit na pinagdaanan ko para mas ma-enrich ko man naman yung craft na ginagawa ko. Thank you, Bonnie. I personally believe in karma also, like all of us. Karma can only be bad if we won't take it as a lesson. So, pagka pinalagpas natin lahat ng mga masasamang ginawa natin and like Derek said, yung universe nagbibigay na sa'yo ng signs tapos hindi mo pa rin inaayos kung ano yung mga dapat mong ayusin sa sarili mo, then you'll forever be in a bad state. So, good or bad karma, it's something we can all learn from. Yeah, naniniwala ako sa karma. Like, lahat ng sinabi ng mga friends ko, pag-usapan din natin yung religion, lahat din naman yung sinasabi nila, like, just do good, then good things will come. Kahit na you feel na parang hindi, pero dahil sa karma, ito eh. Yun lang. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sa directors natin, ang genre nito ay action thriller, tama pa ako. So, alam naman namin na in the past weeks talagang sinasabi ni Ren na nahirapan siya dun sa mga, talagang na-challenge siya dun sa mga, yung training niya for the scenes. Pero kayo as directors, ano pa yung challenges aside from the actors having to learn new things for the film? Actually, si side story lang. Sira nilang beses kami iniyakan na rin. Talaga? So, pati rin ang mga si Siren, parang kaya-kaya niya lahat. Pero sa totoong buhay, malagi siyang nagkakaroon ng doubt na, Diray, kaya mo ba ito? First time kong mag-a-action. Actually, nung matinding shooting sa Baguio, puro fight talis yun, ilang beses siyang umiyak, tapos sabi niya, Direk, hindi ko kaya blablabla. Hindi, Ren, kaya ko yan. Nagawa mo na nga yung mga nakaraang eksen. Pero nung ginawa niya, kapag napanood din niya, magaling talaga si Ren. Siguro yung self-doubt, na-reinforce din nun yung gagalingan niya talaga para sa kanya. So, anyway, kaya na rin. Magaling siyang action star. And anyway, yung mga struggles natin, siyempre alam naman natin na unang-una, pag sinurvey natin ng Philippine cinema, normally ang mga lumalabas lang naman sa atin puro mga rom-com, family drama, kasi alam natin lahat na mahal gumawa ng action films. Kaya ako sobrang nagpapasalamat ako sa mga producers. Of course, si VJ. Si VJ actually ang nagtawid sa akin. Palakpakan natin si VJ. Siya ang nagtawid sa akin sa family niya na open-heartedly parang sinabi nila, sige, subukan natin. Baka naman mag-create tayo ng difference. So, at syempre si Mariel, siya yung mukha ng Happy Infinite, diba? At the young age of 23, sumusuong na siya sa mundo ng entertainment. So, malaking thank you sa Happy Infinite Productions. At kay VJ, of course, kay Mariel. So, yun ang pinakamalaking struggle. Saan ka kukuha ng funding para makapag-create ka ng magandang pelikula? Kasi tingin ko, kung wala silang tiwala, hindi mabubuo ito eh. Of course, pwede tayong sumablay, pwedeng maging successful, pero at the end of the day, kailangan natin gawin kasi merong magandang konsepto, may magagaling na mga artista, hinto ba tayo ron dahil sa problema lang ng pagkukontrol? Tingin ko, palaging may mga taong
may kakayanan at magtitiwala para iangat yung industriya natin, lalo na pagdating sa action genre, na nakakapagtaka lang na napag-iwanan na tayo. Kasi magaling tayo sa action genre. Magaling ang mga Pilipino, madiskarte, alam ko na yan. Medyo marami-rami na rin akong teleserye na puro action. The Soldier's Heart, Provinciano, ngayon Lumod ka sa Lupa. Ang kaya natin gawin in terms of diskarte, galing at talento, palagay ko mahirapang umabol sa atin yung mga foreign counterparts. Kasi ganun talaga yung mga Pilipino, magagaling tayo. Siguro ano, pinaka-struggle para sa akin, yung hindi magbigay ng more than doon sa in-expect kasi sobrang galing nila. Pare-pareho kami uhaw lahat para ibigay sa inyo yung dapat namin may ibigay and more. So, struggle siya na ma-meet yung expectation not only the fans but sila mismo. Kasi mahal nila yung proyekto, mahal namin yung proyekto. So, yun po. Comment ko lang ang yung register ni Ren, parang Angelina Jolie tuloy na pinapanood ko yung trailer. Congrats, Ren, ha? Thank you po. Wow, that's a huge compliment. Thank you, Sir Jojo. Now, may we hear from Tempo's Neil Ramos. Sir Neil? Magandang hapon. Nabanggit ni Direk kanina na mag-assess nga ang action. So, babalikan mo lang yung producer natin, si Miss Grace. Ma'am, considering na mag-assess na ito, ba't kayo sumagal? Ba't action in particular? What made you want to like produce an action film? The founder of Happy Instant, actually my dad, he's right there. He's a very huge fan of action kasi. So, like what Direk said, we saw na movies in the Filipino cinema industry, it's always just rom-com and drama. And then, nag-meet yung vision ni Direk as a creative and yung vision ng dad ko also as a businessman and also yung interests niya na malaman na okay, may director tayo na gustong gumawa ng action film and okay naman yung concept, maganda, kakaiba. So, you know, sumugal kami kay Direk and sa vision niya. Okay, maraming salamat. Sa cast naman po natin, anong consideration niyo po? Ba't yung tinanggap yung mga respective roles niyo? Itong particular project nito na action killer show. Una na ako. Well, ako, nung natawagan ako for here para sa project na to, kasi coming off Provinciano, nakatawa ako si Direk Albert tsaka si Direk Zairo. Nakita ko na yung work ethic nila. Ang galing mag-serve ni Direk Albert eh. So, doon pa lang sa Provinciano, palang huli na ako doon sa talent ni Direk. Ni Direk Albert siya, ni Direk Zairo. So, tulad nung sinabi ni Direk Zairo kanina, ni Direk Albert, yung diskarte ng Pilipino, makikita mo, pag-reshoot kami, yung mga scenes namin sa Provinciano dati. Pag-usapan nga namin dati sa cast ng Provinciano, parang yung unit na nag-reshoot kami, so, parang piliko na lang ginagawa natin, yung coverage. Ito. So, ganun ang kataas at respeto ko kay Direk Albert at kay Direk Zairo. So nung nalaman kong kinukuwasap pa sa pelikula ito, wala na akong tanong-tanong, sinabi ko agad sa mga kailinigan niya, so okay na ako dyan, hindi ko na kailangan pa sa high script. Alam ko naman ang gagawin ni Direk Albert, ano yung vision niya eh. He always talks about this vision about action films. And naniniwala ako dun. Kaya pagdating sa project na ito, ano sabihin Direk, siya ang captain, susunod kami bilang mga sundalo. So yun, thank you. Salamat pa ako. Ano po kasi ako, syempre nakapag-sexy films na rin ako, dramatic film, then yun, nagkaroon rin ako ng mga comedy na movie. And then, ito talaga, yung action film talaga, sobrang dream ko to. So, sinabi ko rin naman to sa mga past interviews ko na gusto ko makagawa ng action film. And then sobrang thankful ako kasi si Direk Albert yung nag-offer sa akin. Kasi si Direk Albert, matagal ko na itong kilala, matagal ko na itong kasama since teleserye pa lang sa GMA. And then, partner ko siya before, manager ko siya before. So, sobrang alam mo yung trusted mo yung director na yung dream mo na action film, tapos si Direk Albert pa yung makakasama mo. Kaya sobrang thankful talaga. And talagang binigay ko din naman talaga yung best ko dito. Dahil kasi syempre, dream ko nga ito. So, ayun. Krista?
I just really, really, really like working with friends. In fact, that's my number one criteria. I like to work with people I respect. I like... It's true! I like to work... That's what I like. If I know the director, personally or professionally, yes, read later. If I don't know the director, do I know the writer? Yes, read later. In this case, it's an action film and working with friends. How can you say no? And I already know how Derek Albert works. So everything else, once I read the script, whether it's later or down the line, it's we know it's going to change anyway. And that's one of the things why I love working with this team. It's because it's a collaboration from beginning to end. And there's always space to put in more of yourself, or and there's always that ceiling that they're more than willing to say, hey, hanggang dyan muna tayo, as mo so on. I love it. It's one of the best atmospheres I could ask for in doing a movie. Especially doing movies, because I love doing movies. So how can't go wrong? Di ba? Gusto ko mong i-honest. Gusto ko mong magpapansin. Gusto ko mong magpapansin sa inyong lahat. Gusto ko mong magpansin niyo po ako kaya ako po dinagam itong proyekto ito. Kasi napakahirap po eh. Napakahirap. At nakita niyo naman po ako kung napanood niyo rin yung mga ginawa ko before, parang hindi niyo ever makakita sa akin at sa pagkatao ko na gagawa po ako ng ganitong kasi project. So kapag napanood niyo po ito, malay niyo po, mapansin niyo po ako na kaya ko din pala. And nung time po na in-offer po sa akin ito ni Derek, tinawagin niya, kasi sa random actually, yung huling pag-isama po namin ni Derek Albert is nung probinsyano pa po, so matagal-tagal na. Tapos one day, tinawagin niya ako, nasa mall po ako noon, tapos hindi ko alam, nasa same mall kami. Nung tinawagin niya po ako, sa so, dalawa ni Derek Zairo. Tapos sabi niya sa akin, yeah, mayroon akong film, malaking film, ganyan. And gusto ko ito yung maging bida and all. Tapos sinabi niya sa akin yung storyline. Ang una ko pong naramdaman ng time na yun is hindi ko makakalimutan. Parang po nag-skip yung heartbeat ko eh. Ganun yung kinabahan ako. And ako, kilala ko po yung sarili ko. Once na kinabahan ako at natakot ako, the more na feeling ko hindi ko kaya, mas gagawin ko siya. Kasi gustong-gusto ko palagi yung nagda-doubt sa akin yung mga tao. Yung parang nakakita nila ako, hindi makayan. Kaya ba niyan? So the more na ma-feel ko na hindi makikita ng mga tao na kaya ko siyang gawin, mas gagawin ko siya. Matigas po yung ulo ko eh. And gagawin ko po yung paglaban yung ganun sa sarili ko. Na parang hindi ko to kaya pero gagawin ko. Kasi malay na and mag-work. And gusto ko po talaga lagi pinag-prove yung sarili ko. Lalo na sa mga bagay na akala ng mga tao, hindi ko po kaya gawin. Kaya tinatanggap ko palagi yung mga project na nakita niyo naman po na parang hindi ko siya kayang gawin, pero so far, napupull off ko naman po. Hanggang ngayon, nabibigyan po tayo ng project. So, thankful po ako. Tapos, katrabaho ko po si Sindocero na sobrang laking bagay po sa akin. Anak po na natulong niya sa akin sa pelikula na to. Magkasama po kami sa Lumuhod ka sa Lupa. So, swerte ko. Yan po. Sobrang blessed ko na binigay po sa akin to. Lalo na Derek Albert, Infinite Productions, as in Happy Infinite Productions ng Viva. Kinonvince ko po ng malala ang Viva, si Boss Vic, tinawagin ko, Boss, I wanna do this, please, allow me. Agad-agad, in 5 minutes, he said yes. Kasi hindi naman, sobrang po ako thankful. Lagi ko po sinasabi na thankful po ako na dinistribute po ng Viva itong pelikula namin. Sobrang saya ko po. Thank you, panoorin niyo po, please. As in, please. Thank you, Ren. I'm sure pansin na pansin ka na ng mga tao. After that. Thank you, Sir Neil. Thank you.